Hello mga ka-DDSC. Gagawa po tayo ng lovebird nest box o itlogan ng mga lovebird. Ito ang ating gagamitin. 1/2 na plywood. Ito ang sukat niya ay 15 centimeters. Yung lapad, yung height, at yung length niya ay 25 centimeters. Yan, dalawa para sa ibaba at sa taas, at panibagong dalawang sukat ulit nito para sa siding, yung harapan at sa likuran. Lagyan ng stick wheel para mas matibay. Para mas tumagal. Mas tumagal ang pagmamahalan ng mga lovebirds.
Ito naman lalagyan po natin ng ano to, pinaka pintuan niya, kaya kailangan dito putulin natin dito sa baba, at itong sa taas nabubukas. Ito naman, hindi natin ipipix ito, kailangan nabubukas ito. Bukas yung ganyan para kung sakaling ano, makapisa o makapamisa na nga ang ibon, diba? Dito na natin siya kukunin, dito siya dadaan. Kailangan nabubukas to. Kung hindi nabubukas, gawa ng paraan para mabukas. Okay na, nabubukas siya.
Ito naman po yung mga kusot na pinagkataman, mga kusot ng kahoy rin. Ito rin yung ginagawa ang magiging pugad o salay, kasi mga ibon na tinatangay mga dahon, mga dayami, damo. Pero ito sa lover, mga kusot, may nakibili mga kusot sa mga pet shop. Pero ito, inano ko lang yung ginawa ko lang yung mga ginagamit ko na pinagkataman ng mga kahoy. Kaya ang gandang ito, magiging pugad na ng lovebird.